Magandang balita para sa mga uuwi ng Naga City o sa iba pang parte ng Camarines Sur. Magbubukas na ang biyahe mula Bicol Central Station sa Naga patungong PITX at vice versa. Ito ay ayon mismo sa social media post ni Ginoong Nonoy Reforzado, ang Operations Manager ng Bicol Central Station. Sa kanilang Health Emergency Task Force regular meeting noong June 4, di umano inendorso na ang muling pagbiyahe ng mga bus at inaprobahan naman ito ng alkalde ng Naga City noong June 7. Samantala, subject pa rin ito sa approved BCS Manual of Operations and Public Health Protocols na duly mandated by local and national COVID-19 Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IITF-EID. Agad namang nakipag-ugnayan ang management ng Bicol Central Station sa sangguniang panglungsod, LTFRB Regional Office, mga bus companies at PITX Management. Ang tanong ng karamihan, kailan nga ba magsisimula ang biyahe? Paliwanag ni Reforzado, plano sana ng Bicol Central Station na makapagsimula na sa June 16. Subalit base sa orientation meeting sa mga bus companies, kinakailangan munang makapag-comply sa mga hinihinging requirements sa PITX. Kailangan kasi muna nilang magsumite ng kanilang schedule of trips mula Naga to PITX at vice versa sa darating na Lunes, June 14, 2021. Magbibigay umano sila ng update kung kailan talaga ang mismong araw ng umpisa ng biyahe. Ano-ano nga ba ang mga requirements para sa mga outbound passengers o pasahero patungong PITX galing sa Bicol Central Station? Number 1, identification card. Number 2, trip ticket. Ito ay valid 24 hours bago ang oras ng biyahe. Number 3, negative COVID-19 test result sa loob ng 48 hours bago ang biyahe. Maaari itong RT-PCR o rapid antigen test. Para naman sa mga inbound passengers o mga pasahero mula PITX patungong Naga City, narito ang mga requirements. Number 1, eSalvar QR Code ID. Ito ay optional lamang, maaaring ma-generate sa pamamagitan ng pag-access sa www.esalvar.com. Number 2, Traveler's Pass Registration. Three, Identification Card. 4, Trip Ticket. Ito ay valid 24 hours bago ang biyahe. 5, Negative COVID-19 test result na valid sa loob ng 48 hours bago ang biyahe. Ito ay maaaring RT-PCR test o antigen test result. Subalit kapag negative RT-PCR test result ang inyong hawak, exempted na kayo sa quarantine. Kapag naman negative rapid antigen test result, required pa rin kayong mag-quarantine sa loob ng 14 days upon arrival sa Naga City. Upang mapaiksi ang quarantine period, maaaring magsagawa muli ng isa pang rapid antigen test sa ikapitong araw na inyong quarantine period. Dagdag pa ng Operations Manager ng Bicol Central Station, ang mga kasamang maghahatid o susundo sa mga pasahero ay bawal muna sa loob ng terminal. Sila ay maaari lamang pumuesto sa entrance gate ng nasabing terminal. Narito ang ilan sa mga katanungan ng mga pasahero. Number 1, bakit dapat kumuha ng ticket 24 hours bago ang biyahe? Hindi ba pwede ang on-the-day booking? Ang sagot ni Ginoong Reforzado, ang general rule base sa LTFRB MC 2020-051, dapat mayroon ng ticket ang pasahero 24 hours bago sumakay ng bus.
Ibig sabihin, bawal ang chance passenger at on-the-day booking. Subalit, mayroon naman itong exception kung ang rason ay number 1, emergency family concern at number 2, emergency medical concern. Paano kung kompleto na ng bakuna at mayroon ng vaccine card? Kailangan pa bang magpa-test either RT-PCR o rapid antigen test bago sumakay sa bus papuntang PITX o pabalik sa NAGA? Ang sagot, oo, kailangan pang magpa-test dahil ito ang advice mismo ng mga medical experts sa HERTF o HERT. Ayon sa kanila, hindi nangangahulugang kapag fully vaccinated na ay hindi na mai-infect ng virus. Di umano pwede ka pa rin maging carrier at delikado ito sa mga taong wala pang bakuna. Tanong number 3. Hindi po ako residente ng Naga City pero residente ako ng munisipyo na sakop ng Camarines Sur. Pwede din po ba akong makabiyahe? Ang sagot ay oo, pwede kang makabiyahe. Kung papunta ng PITX galing sa BICOL Central Station, kailangan mo lamang magpresenta ng mga travel requirements para sa outbound passengers. Kung pabalik naman sa BICOL Central Station galing PITX, kailangan mong magpresenta ng mga requirements para sa inbound passengers maliban sa requirements number 1 at number 2. Para sa acceptance at quarantine protocols, maaaring makipag-coordinate sa inyong respective LGUs para maiwasan ang hassle o problema sa Del Gallego Camsur IMT Control Point. Manatiling nakatutok para sa latest update sa BICOL Provincial Buses.